Ya bapak. Nanhay kami talagang bumili sa napatanata na panahon. Ito kay rati ya karo. Ten. Sino mo to? Oh, nabira to. Paano ito man eh? Kaya tambal yan ano eh. Ang ibanatan. Laman niya. Malalaki no, parang baka. Upong mo lang lang. Kapag may laki. May San, makawit na yung pa kapag nyaman na ito. Alam mo na nakuha ka. Kaya may mampintring siya katong tangis ka na talagang malagit sulan. Ang kanasa malilito rin, wala talaga kapag piso to datan. Di tapong tura, kapag ikaw wala magdurdo iman, wala naman. Kawan tura. Yan. Yung pa rin eh. Malaki inyo. Ano? Alex, tas kami lang yan. Nani, kita ipakita na. Ni. Ang tagal ng tulog na kanina. May gatas ng bila. Yan lang sa akin ng bila mo. Malam ka lang pacifier mo, Kuya Alex. Sa mula ibabad di mamaikin. Okay. Aluminum foil. Ito may lolo ng kimbatan, pait.
welcome guys dito sa dito sa Lanas. Ini niluluto namin whole pork na baboy. Tapos ito yung minudo, beef stick. Hindi, parang steak. Hindi naman baka eh. Steak. Hindi naman baka pala ito, baboy. Ito naman yung igado. Malapit nang maluto to. Ito naman yung batido pero hindi ka kumulo. Ay, mabiskog. Ay, mga laman. Ha? Yung mga unang naluto. Maraming regalo.